So guys, we'll be proceeding with the third line item of the balance sheet, which is the inventory. Okay, so inventory, this is an asset held for sale in the ordinary course of business in the process of production for such sale or in the form of material, supplies to be consumed in the production process or in the rendering of service. Now, to explain that definition of inventory, so ganito lang yan, no? So, we have merchandising and manufacturing. Actually, nagkakaroon din tayo ng inventory sa service, pero tawag dito, madalang lang naman. Okay? So, we will concentrate on merchandising and manufacturing. Now, we call the inventory in merchandising as merchandise inventory. So, ito yung ibebenta mo talaga. Okay, merchandise inventory. For manufacturing naman, we have three types of inventory. We have raw materials, work in process, and then finished goods. Okay? Now, to further explain this, so paano mo nasabi, sir, na yung merchandise inventory tsaka etong tatlong classes of inventory ito ay indeed inventory. So, ito check natin sa definition. So, una, assets held for sale. Okay? So, ito daw ay hinahawakan mo para ibenta. Okay? Now, this is in the ordinary course of business. Ibig sabihin, ito yung essence ng inventory mismo. Pag yung bagay na yan ay binebenta mo talaga, yun yung asset na binebenta mo talaga, that is an inventory. Sir, paano kung building yan? So, if that's a building at ginagamit mo sa operation, PPE yan. Pero kung yung building, kung ang business mo talaga is nagbebenta ng building, buy and sell of building, ang building will be your inventory. So, anything that is held for sale in the ordinary course of business, okay, held for sale. So, yun daw ay binebenta. So, ang merchandise inventory, para saan ba siya ginawa? Para ibenta. Ang finished goods, anong ginagawa dyan? Binebenta. Okay? Next, in the process of production, ito naman ang tinutukoy niya dyan. Okay? Work in process. And then, for such sale or in the form of materials or supplies to be consumed in the production. Alin yan? Raw materials, inventory. Okay? Now, inventory, as we all said, this is an asset. Okay? So, asset tong inventory to. Okay? Now, to further discuss yung inventory na tong merchandising and manufacturing, so let's explain further. So, understanding cost of goods sold or cost of sales. So, before we go to the understanding of cost of goods sold or cost of sales, we first must identify ano ba yung nature ng cost of goods sold na to. So, ang cost of goods sold is actually this is the sale or the expense that you incurred in the sale of your inventory. So, para maintindihan natin to, ano ba yung cost of goods sold? So, in a sense, ang expenses natin kasi, okay, nahihiwala yan basically sa two groups. We have product cost and then the period cost. Okay? Pag sinabi mong product cost, ito ay expense na directly related sa tawag dito sa pagbebenta ng asset natin or sa sale natin. Pag sinabing period cost, hindi siya directly related sa pagbebenta ng product natin. Ibig sabihin, kahit hindi tayo magbenta, mag-i-incur pa rin tayo ng cost na to, period cost. Okay? Now, so ayan yung basic idea niya. Now, bakit kailan ihiwalay si period cost tsaka tawag dito, product cost? So, as you can see, di ba, ang formula natin to get the, tawag dito, to get the net income is basically ganito siya. Now, as you can see, yung cost of sales dito kasi tsaka operating expense, these are both expenses. Pero bakit pinaghiwalay pa siya? Kasi, kailan paghiwalayin mo yan para malaman mo kung magkano yung ginastos mo or pinuhunan mo para dun sa benta mo. So, for example, bumili ka ng tawag dito ng item 5 pesos, binenta mo 7. Okay? So, ang sale mo 7 pesos, ang cost of sales mo 5.2. So, ang idea nito, paano pa sir yung mga expenses mo? For example, nagkaroon ka ng mga expenses na 3 pesos. Okay? Di ang net income mo, piso, negative. Yes, tama ka dyan. Now, ang idea kasi dito, ang gross profit, never siyang magiging negative. Pag naging negative ang gross profit mo, ibig sabihin yan, nagbebenta ka ng palugi. So, pag ganun ang senaryo, hindi ka nagne-negosyo. Okay? Hindi negosyo yan kung nagbebenta ka ng palugi. Okay?
So, yung net income, pwede mag-negative yan kasi marami ka pa namang ibang expenses eh. Pero, yung gross profit, okay, hindi pwedeng mag-negative yan. So, ang idea nito is hiniwalay natin si cost of sales tsaka si operating expense. Okay, para ma-determine natin kung kumikita ba yung or tumutubo ba yung binebenta natin. Okay? So, kasi pag pinagsama-sama natin lahat ng expense at hindi natin na-separate, hindi natin ma-determine kung may gross profit ba tayo or kung magkano ba ang tinubo dun sa binenta natin. So, kailangan paghiwalayin natin. Okay, so that's the first one. Second thing, paano nire-recognize ang expense? Okay? So, ang expenses kasi, expense recognition natin, okay? Sa expense recognition principle kasi, okay, may dalawang senaryo kailan ka magre-record ng expense. Pag yan ay no future benefit. Kung yung gastos na yan ay no future benefit. Okay? So, ibig sabihin ng no future benefit, for example, nagbayad ka ng, namasahe ka. So, yung gastos na yan, hanggang dun lang. Hindi mo na mapapakinabangan in the future yan. Okay? So, parang yung gastos mong yan, hanggang dun lang. Nagbayad ka ng kuryente, hanggang dun lang. Hindi mo na magagamit yung gastos mo yan in the future. So, that's what separates yung expense saka yung asset. Kasi pag gumastos ka sa asset, magagamit mo pa siya in the future. For example, bumili ka ng relo. So, hindi lang nung pagkabili mo ngayon, magagamit mo siya, and in the future, magagamit mo pa rin siya. So, may future benefit. Sa expense, ngayon mo lang siya magagastos, wala nang future benefit. Okay? And then, secondly, pag ang asset nag-e-expire. Okay? Ito yung, pag ang asset nag-e-expire, magre-recognize ka ng expense. Sir, paano masasabi na ang asset ay nag-e-expire? So, this is the reason kaya meron tayong depreciation. Bakit sa tingin mo may depreciation? Kasi yung asset na expire na. Okay? Yung supplies, 'di ba pag nagagamit ang supplies asset 'yan, pero pag nagagamit na 'yan, nagiging expense na siya pag nagamit mo na. Okay? So, tulad nga ng paano sa depreciation, sir? Property, plant, and equipment, asset 'yan. Pero pag naluluma na 'yan, na-expire siya. So, nagiging expense na siya. So, ganun yung idea. Now, bakit kailan i-reiterate ko tong expire? Kasi, ang cost of goods sold, that is an inventory expired. Okay? So, when I mean expired, hindi yung na talaga, parang expired na, tawag dito, nasira or what. Okay? Ang main purpose kasi ng inventory is to be sold. Okay? Pag pag naibenta mo na, wala nang future benefit sa iyo yung inventory niyan. Therefore, mag-e-expire na siya. At dahil naibenta mo na yan, wala nang benefit sa future, kailangan ililipat mo na yung inventory niyan sa expense. Okay? So, asset siya dati, nung inventory yan, asset yan. Okay? Pero pag binenta mo na siya, okay, pag yan ay naibenta mo na, wala nang future benefit sa yung inventory, naibenta mo na eh. Wala ka nang pake dun sa inventory niyan. Nagiging expense na siya. At naging expense na siya in the form of cost of goods sold. Ganun yung idea niya. Okay? Now, simulan natin i-discuss naman what about, o paano natin i-explain tong formula na to na naintindihan natin sa accounting 1 natin, which is beginning inventory, add net purchases, total goods available for sale is equal to cost of goods sold. Okay? Now, let's start with the basic. Okay? Let's say, kakasimula mo pa lang magbenta ngayon. Okay? So, siyempre may warehouse ka. Okay? Now, laging tatandaan na ang inventory is an asset. Okay? So, una, paano ka makakakuha ng isang asset? Siyempre, bibili ka muna bago mo ibebenta. Okay? So, purchase ka, ganitong takbo niyan. Purchase ka ng inventory and then ibebenta mo. Okay? Ganun lang siya. Purchase and then sale. Okay? So, ganun. Now, pag naibenta mo na again, nagiging cost of goods sold na siya. Okay? So, purchase, bili ka ng inventory, benta, purchase, benta, purchase, benta. So, tutubuan mo lang siya. Now, tingnan natin. Let's go first dun sa purchase. So, let's say, for example, you purchase an inventory, 10 inventory, and then, yan ay pinresyo mo ng, sabihin na natin, 10 pesos each. Okay?
So, net purchases mo, 100. Okay? Yun yung binili mo eh. Mamaya natin di-discuss tong beginning inventory. Okay? So, beginning inventory plus net purchases, ano daw yan? Yun yung total goods available for sale. So, from the word itself, yun ay inventory na available para ibenta. Okay? Yun ay inventory na available na ibenta. Okay? So, yun yung pwede mong ibenta. So, yung goods available for sale na yan, inventory yan, dalawang pwedeng mangyari dyan. Either maibenta mo, o kaya, hindi mo maibenta. Pag hindi mo yan naibenta, dahil asset nga siya, inventory yan, maiiwan pa rin siyang inventory mo. Ending inventory siya. Hindi mo pa maibebenta yan. Ang ending inventory ay considered asset. Okay? Paano pag naibenta mo na yan? Pag ang inventory na ibenta mo na, nagiging cost of goods sold na siya. Ito na yung magiging expense. Okay? So, para makuha mo si cost of goods sold, ibaba. So, sir, ang gagawin ko ba ay bibilangin ko yung naibenta mo? So, para sa mga malilit na company, madali yon. Pero if you're a large company, mahirap naman na iisa-isahin mo lahat ng mga pinagbentahan mo. So, anong gagawin mo na lang? Ang goods available for sale, ito yung available ko na maibenta na pwedeng ibenta. So, ang gawin mo na lang, bilangin mo na lang yung hindi mo naibenta. Sabihin na natin, ang hindi mo naibenta dito sa 10, ang naibenta mo lang dito ay sabihin na natin 7. So, may 3 kang unsold. Okay? Sabihin na natin ito yung sold. So, magkano yon? Ang ending inventory mo ay yung unsold, which is 30. Okay? Then, magiging 70 na siya. Ano tong 70? Ito yung naibenta, cost of goods sold. So, 70 yan. Ano gagawin mo pag binenta mo? Papatungan mo. Siguro, gawin mo siyang 200. Okay? So, pwede yan. Now, paano yung hindi naibenta? Naiiwan siya na ending inventory. Ano yung ending inventory? Asset yan. So, yung ending inventory mo, yun din dapat yung lumalabas na inventory sa balance sheet mo. Kasi ito na lang yung natitirang inventory mo, yun lang dapat ang nasa balance sheet mo. Okay? So, let's leave that. So, tingnan natin. So, let's leave that information. Ganun mangyayari nga. So, ang unsold, 70. Okay? Yung sold, 70. Now, para intindihin natin ulit, gawa tayo ng isa pang. Okay? Natapos na yung taon na yan. Sabihin na natin panibagong taon. Okay? Pag sinabi mong beginning inventory, sige, net purchases muna tayo. Bumili tayo ng, sabihin na natin na ngayon, 20 naman ang binili mo. 10 pesos each. Okay, magkano yan? 200 na. Now, pwede mo bang ibenta to? Yes. Kaya mo nga binili yan para ibenta. At maliban doon, meron ka pa last year na 30. Ending inventory, mga natira last year. Pwede mo bang ibenta yan? Oo naman. Sayang naman yung hindi mo pa naibenta. So, ang total goods available for sale mo ay yung last year na natira tsaka yung binili mo ngayon. Okay? Now, dalawa pwedeng mangyari dyan. Either maibenta yan o kaya hindi. Sabihin na natin dito sa 230 na to, okay, kasi kung titingnan mo, sige, ayan, 230 na to, dalawang pwedeng mangyari dyan. Either maibenta yan o kaya hindi maibenta. Yung hindi maibenta, ending inventory. Pag naibenta mo yan, lalabas na yan sa company. Okay? Magiging cost of goods sold na siya. Okay? So, yung cost of goods sold na to, ito yung account na ginagawa natin pag naibigay na natin yan sa customer. Okay? So, wala nang future benefit sa atin yan kasi, tawag dito, naibigay na natin sa customer, sa kanila na yan. Okay? Hindi na sa atin yung inventory. So, ayan, that's another way of looking at it. Ang inventory sa atin yan, kaya nga asset natin. Pag binenta natin, hindi na sa atin yan, sa kanila na yan. May benefit pa ba sa atin yan? Wala na. Wala nang future benefit sa atin, ano yan? Expense. In the form of cost of goods sold. Okay? So, that is for merchandising. Now, we go to yung tinatawag nating manufacturing. So, sir, paano ba itong manufacturing? Ito ay ang merchandising kasi is buy and sell. So, let's say, for example, I'll buy a cellphone, gawa na siya, ibebenta ko siya. That is merchandising. But, kung ang gagawin ko ay bibili ako ng mga materials para makagawa ng cellphone, saka ko ibebenta, that is manufacturing. Now, masyadong mahaba yung formula nito, kahit yung basic formula niya. Think of this as if it is a, tawag dito, tatlong inventory ng
merchandising. So, tingnan natin. Asan yung tatlo? Di ba tatlo nga naman kasing inventory? Ito yung una. Okay? Ito yung pangalawa. Okay? And then, ito yung pangatlo. Okay? So, kung naintindihan nyo to, so again, beginning inventory natira last year, net purchases yung binili mo ngayon. Goods available for sale, ito yung available para pwedeng ibenta. Kasi ang purpose ng inventory sa merchandising, ibenta. Okay, ito yung available na pwede ibenta. Pag hindi mo na ibenta, ending inventory. Pag naibenta mo, cost of goods sold. Now, yung concept niyan, ipasok natin dito. So, we go first with the raw materials. Okay? So, magsisimula tayo lagi sa raw materials inventory. Okay? So, ano ba tong raw materials inventory? Ito yung bibilhin kasi ipaprocess mo eh. Okay? So, syempre, para makagawa ka ng isang bagay, bibilhin ka muna ng mga materials. Okay? So, syempre, start niyan, beginning inventory. Baka may natira pa last year na raw materials. Okay? So, kaya ayan, raw materials. Okay? Beginning. Next, anong gagawin mo? Syempre, paano kung kailangan ko pa? Bibili ka. Net purchases yan. Okay? So, bibili ka ng, tawag dito, ng raw materials. Baguhin ko lang para mas malinaw. Okay. So, magsisimula ka ng RM beginning. Okay? Kasi ito yung natira mo last year. Okay? And then, magdagdag ka net purchases. Syempre, bibili ka ng raw materials. Okay? And then, ano ang purpose ng raw materials? Ang purpose ng raw materials ay para i-process. Ang purpose ba ng raw materials ay ibenta? Hindi. Ang raw materials, ang purpose niya ay para i-process yan. So, etong beginning plus net purchases, ito yung available mo na pwedeng gamitin para sa process. Raw materials available for use. Ibig sabihin, ito yung raw materials na pwede mong i-process. Now, dalawa pwedeng mangyari dyan. Either ma-i-process yan o kaya hindi. Pag nagamit siya sa process, yan ay raw materials used. Pag hindi siya nagamit sa process, then maiiwan siya sa inventory mo, sa raw materials inventory. Okay? Raw materials ending yan. So, raw materials used. Okay? Then, pupunta ka sa pangalawang inventory. Okay? So, again, ang purpose ni raw materials ay para gamitin, para i-process yan. So, asan dito yung na-i-process? Ito yan, raw materials used. Ipapasok mo ngayon siya sa pangalawang inventory, which is yung, tawag dito, yung work in process inventory. So, ito yung si raw materials, ito si work in process. Ipapasok mo ngayon siya dito. So, raw materials used. Okay, ngayon ang problema dito, syempre, hindi sapat na may materials ka. So, para i-process yan, kailangan mo ng labor, kailangan mo ng tao para mag-process yan. At pangalawa, baka kailangan mo ng mga overhead or yung mga gasto sa mga makina, okay, depreciation nila. So, baka kailangan mo ng mga machinery para i-process yan. Pag sama-samahin mo yan, ang tawag pala natin dyan ay manufacturing cost. Okay? Now, anyway, balik tayo. Ito yung raw materials used plus direct labor plus factory overhead. Isipin nyo, ang work in process kasi, hindi yan bumibili ng ipaprocess. Kumukuha yan sa raw materials. So, parang ito yung pinaka net purchases mo dito. Kasi hindi ka nga lang bumibili. Okay? Now, plus work in process beginning. So, parang lumalabas niyan dito, ito ang formula niyan. Work in process beginning plus manufacturing cost is equal to total goods in process. Now, ang gusto kong i-point out dito, parang ito yung pangalawang inventory. Work in process beginning, baka may natira baka meron last year na pinaprocess pa, hindi pa rin tapos hanggang ngayon. Beginning yan. Plus mo, manufacturing cost. Kasi again, ang work in process inventory, hindi yan bumibili ng work in process. Yan ay kumukuha dun sa raw materials. So, instead na purchase, manufacturing cost. Okay? Now, ano bang purpose ng work in process? Para yan ay pinaprocess mo yan para matapos. Okay? So, pag pinagsama mo si beginning work in process at manufacturing cost, ang tawag natin dyan ay total goods in process. Okay? So, meron tayo mali. Ito. Yan. Okay. So, total goods in process. Okay? Nako, nag-move. Okay. Sorry about that. And then, and,
Sorry. Yan. Okay? So, total goods in process. So, ito yung mga in process. Okay? Now, dalawang pwedeng mangyari sa pinaprocess mo. Either matapos yan or hindi. Pag natapos mo yan, manufactured na yan. Pag hindi mo pa natapos, nasa work in process pa rin siya. Hindi mo pa tapos edi processed pa rin siya. So, para makuha mo yung tapos na, ito yung total na nasa process, ito na lang yung natitira na nasa process, ibig sabihin, ito yung natapos na. Cost of goods manufactured. Pag nasa cost of goods manufactured na, ililipat na yan sa finished goods inventory. So, parang mangyayari na to, lipat dito, pag tapos na kay work in process, ililipat na siya kay finished goods. So, si finished goods, yan naman ay yung binebenta na, inventory na binebenta. So, finished goods beginning, hindi ka bumibili ng finished goods. Yan ay pinaprocess mo. Saan mo kinukuha yan? Dun sa work in process inventory. So, kukunin mo yung mga na-manufacture na. Kasi pag na-manufacture na, syempre finished na yan. Tapos na yung goods na yan. So, beginning plus yung na-manufacture na, yan yung mga pwede mo nang ibenta. Now, dalawa pwedeng mangyari dyan. Either maibenta mo siya, okay, o kaya hindi mo maibenta. Pag naibenta mo yan, bakit cost? Wait lang. Okay, sorry. May mali dito. Cost of goods sold. Okay. Now, dalawa pwedeng mangyari dyan. Either maibenta or hindi. Pag naibenta mo, cost of goods sold. Pag hindi mo naibenta, finished goods pa rin siya. Nandyan pa lang siya sa inventory niyan. Okay? So, ayan. Ganyan yung parang idea ng concept niya. As if meron kang tatlong inventory. Okay? Sa merchandising kasi, ang purpose niya ibenta. Dito, as if may tatlo kang merchandising na inventory. Magkaiba lang sila ng purpose. Si raw materials, ang purpose niya para gamitin. Si work in process, ang purpose niya para tapusin. Okay? Ipaprocess para tapusin. Si finished goods naman, ang purpose niya ay ibenta. Okay? So, ayan. That is for